Bahala, bahala ka dyan. Ay. Ay, grabing alingaw. Ano nang buhay yun eh? Ano pangyayari? May electric pan mangkuta. Brown out. Sus! Napakalibong sa alimanta. Ay, nakaw. Dahil na nga nakabugtik ka subangga eh. Grabe pang alingahot ina eh. Napigsa sa parinig ka. Buhay ko. Ano eh? Matanglay yung nga magparakayab. Matanglay. Ano na hindi? Subago pa kita hihinang. Duwa ng dusinang bado ang sa kuyang isinulog. Huba sa ulog, huba o sulog. Mala ini naman na sandukong ino. Tom-tom na naman ki hinang. Di na hero, hinang. Dahil ka bagakaan ma. Wara naman sa tamang pag-isip. Sa nabanda ng electric pangkulig de. Ay tada yung kuryente, magamit mo ina eh. Iya. O, kaya be. Isos, nakayab. Iyan mananggad. Sige na sa nang kayab, batang layo na nga niyang kaw-kawan ko. Batang layo na, Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. Uyog-uyogon mo man. Uyog-uyogon mo. Batang layo na. Wala naman. Katurog ko ta ka. Iturog ka kang kamugtaka na ina. Bata may bugong pangkot so na ining binakal ni agaw. Ini mananggad ang alingahot. Diyos ko Lord. Dahil nang katapos ang alingahot. Alingahot na grabe. Iyan mananggad. Kamu nonoy, kumaong kamo dyan ha. Umarakan sana kamo dyan. 2 bulan na nindo yan ang pigkakaon dahil pananaumaw. Binalibong na naman ang payo ko. Ano na yun eh? Sus, nakarayaban mananggat inihaw. Dahil nang katapusing kayab. Wagar. Inda. Muya kumangkutang maghiling kitibe. Makamit ang TV nga. The brown out. Lord. Surat niya. Dahil pila. Magamit mo pa. Lord, ano na inihudumasan ako sa payan. Bata nga di puro paipot. Hindi mo na naiputang kan manaw. Yan ang problema. Hinda. Dahil kita kayo di dahil kita kayo di umangitong talaga. Sa sobrang alingahot, bahala ka dyan sa buhay mo. Bahala ka dyan.